Hey guys! Welcome to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa tayo magluluto tayo ng crispy fried cauliflower. So, itong recipe na ito is napakasimple lang. Pwede nyo gawin sa bahay nyo. Pwede nyo gawin snack sa ng mga friends nyo, or pwede nyo rin siyang isama with steamed rice. Gagawa lang kayo ng sauce na swak dun sa ating fried cauliflower, like ketchup and mayo. And by the way guys, before tayo mag-start magluto, sa hindi pa nagsusubscribe sa channel ko, please subscribe to Emerson Recipe Vlogs. I-click nyo rin yung notification bell para if in case na mag-create ulit ako ng bagong video, is ma-notify kayo. Ayun lang. So, i-like nyo na rin yung video na ito kung nagustuhan nyo. Don't forget to leave your comments kung meron kayong suggestion or request sa aking channel at gagawin ko ito. So, ayun lang guys. Maraming salamat. So, let's start. So, guys, ito yung mga gagamitin nating ingredients sa ating gagawing fried cauliflower. So, we have here flour, harina, salt. Ito guys, optional lang. Pwede kayong gumamit ng magic syrup or any seasonings na magpapasarap sa inyong recipe. We have here also the ground black pepper or durog na paminta. We have here garlic powder. And we have here also paprika. This is also optional guys kung gusto nyo gamitin. Actually, flour, salt and pepper, garlic powder, seasoning is okay na siya sa inyong butter or sa inyong gagamitin sa pag-coat ng fried cauliflower. Siyempre, ang ating main course na gagamitin, cauliflower. So, ang una natin gagawin is i-prepare natin muna yung cauliflower. So, bali, i-slice natin siya into frying pieces. Tama ba ako? Frying pieces. So, yun guys. So, maghihiwa muna tayo. So, hihiwain na natin guys yung ating cauliflower. So, bali, tatanggalin lang natin yung tangkay. Mga pala guys, nakalimutan kong banggitin. Kasama din sa ingredients natin yung egg. Kasi yun yung isasama natin mamaya sa ating butter para sa pag-coat ng ating fried cauliflower. So, sorry guys, hindi ko nabanggit. Kung napapansin nyo guys, meron siyang mga stem. So, bali yun lang yung tatanggalin nyo. Ayan. Dahan-dahan lang kayo kasi baka mamaya yung daliri niyo may iwan. Lalo na lang may mga isip kayo, ganyan. Kalahin mo may hugot ka. Aww. So pag na-slice nyo na siya ng mga ganito, medyo malaki pa siya. So kailangan mo siyang hiwain pa ng mas maliit. Parang ganyan siya. So, bali separate lang natin siya muna dyan. So, ayan guys. Once na na-slice nyo na siya na ganyan, ayan, i-prepare na natin yung ating gagamitin pang coat dito bago natin siya i-fry. Next natin gagawin is i-mix natin yung mga harina, saka yung mga ground black pepper, yung paprika. Yung mga ingredients na pinakita ko sa inyo kanina. So, bali ito yung gagamitin natin pang-coat sa ating fried cauliflower. So, yung flour pala is nakadepende kung gaano karami yung lulutuin yung cauliflower. Ayan. So,
Sunod natin ilalagay yung ating garlic powder. Mas dinadamihan ko yung garlic powder kasi pag mas marami, mas mabango siya. Ayan. Tapos yung salt, pari. Mga 2 tablespoons siguro ng salt, okay. Tapos yung paprika guys, optional kung gusto nyo maglagay or hindi. Pero parang mas masarap siya pag ilalagay mo siya. Ayan. Tapos yung ground black pepper. Tapos yung ating seasoning. So, bali inimix lang natin yung ating seasoning. Make sure na mahalo siya ng mabuti para yung makuligin natin mga ingredients is makontribute talaga sa flour. Ayan. So, once na nahalo nyo na siya na maabuti, isa-set aside nyo siya at babatiin naman natin yung ating egg. Napapukot natin dun sa cauliflower bago natin siya i-dip din sa flour. And then after that, pwede na tayong mag-fry. So ito na ngayon hindi natin nasama kanina sa ingredients. So we have 2 eggs here. So bali, babatiin lang natin siya. Ayan. Pwede kayong gumamit ng isa lang na ito. Pero para sa akin kasi mas okay. Sarap siya. So, bali, babatiin lang natin siya. Mag-add ng konting salt. Konting salt, tsaka pepper. Para kahit pa paano magkalasin yung So, ang next natin gagawin is i-coat na natin yung ating cauliflower dun sa ating egg bago natin siya i-dip dun sa ating flour na may mga ingredients. So, make sure na hugasan muna natin guys yung cauliflower bago natin siya i-dip sa ating egg para make sure natin yung cleanliness ng ating recipe. Ayun. So, nahugasan na natin yung ating cauliflower, pwede na natin gawin yung ating next step, which is i-dip na natin yung ating cauliflower one at a time sa ating egg bago natin siya i-dip sa ating flour. So, balikan ko lang. Ayan. So, pagka-dip mo sa egg, ilagay mo na siya sa flour. Sa flour hindi siya sa flour. So, ayun guys, ready for frying ng ating cauliflower. So, na-coat na natin siya. Ayan. So, ipa-fry na natin siya sa ating pan. Ayan guys, so once na mainit na yung ating oil sa pan, pwede na natin i-start mag-fry. Mahina lang yung apoy nyo para hindi siya masyadong masunog habang nag-fry tayo. So, nilagay na natin isa-isa. Napakabilis lang ng recipe na to guys. Hindi siya mahirap gawin. Healthy pa siya, di ba? Pwede nyo gawing snack or pwede nyo rin siyang i-ulam sa steam rice. So once na golden brown na yung inyong pina-fry, pwede nyo na siyang hanguin or tanggalin. So make sure lang na ilalagay nyo siya sa
tissue para ma-remove yung ating excess oil. So, gagawin nyo lang yung same procedure hanggang maluto lahat. So, ayun guys, ito na yung ating crispy fried cauliflower. So, ito na siya. Ayan. Yan na yung ating crispy fried cauliflower. So, mukha siyang chicken lollipop or chicken drumstick, pero hindi naman. So, ang next natin gagawin is, of course, titikman na natin siya kung ano yung lasa. So, bali ang ginawa kong sauce. So, ayun guys, ito na yung ating crispy fried cauliflower. Ayan. So, ang next natin gagawin is titikman na natin siya guys. So yung ginawa kong sauce pala is ketchup na may mayonnaise. So, nasa sa inyo na kung ano yung gusto nyong sauce. Pero ito yung the best na pwedeng i-pair dito sa fried cauliflower natin. So, titikman natin siya guys kung ano yung lasa. Ang sarap, hindi siya mukhang cauliflower. So, ayun guys, try nyo to kasi napaka-healthy niya at napaka-bilis lang niyang gawin sa inyong mga bahay. So, ayun lang guys, kung nagustuhan nyo yung video na to, sana mag-subscribe kayo sa channel ko para mag-upload pa ako ng maraming videos na gaya nito. So, just visit Emerson Recipe Vlog sa YouTube channel or sa YouTube website. I-like nyo rin yung Facebook ko, which is Panlasang Kabayan. So, makikita nyo rin yung mga recipes na ginagawa ko sa YouTube doon. I-like nyo na rin yung video na to kung magustuhan nyo at of course, i-click nyo yung notification bell kung mag-subscribe kayo sa channel ko para every time na may upload akong videos, na-notify kayo. And hope you guys enjoy this video. So, that's it. See you guys on my next video. Bye!